Colonial TV. You're kidding me, sabihin mong nagbibiro ka. Napasigaw si Ana sa excitement habang kinukwento ko sa kanya ang tungkol kagabi. Umiling ako, nabuo ang isang proud na ngisi. Sabi niya thank you, for real. Akala ko hindi maganda ang pandinig ko pero inulit niya ulit Ana. Seryoso ako. Nanlaki ang mata niya. You're telling me that the same Alexander that I know, leader of the mafia here in Italy and the United States of America, told you thank you. Hell no. I can't believe that. The last time I heard such words mga 5 taon na ang nakalipas. Natawa ako. Priceless ang ekspresyon niya. Maniwala ka man o hindi, sinabi niya. Bigla na lang siyang sumimangot. What's wrong? Bumalik siya sa ginagawa niya. I just feel bad na malapit ka nang umalis. Magiging malungkot na naman ang bahay na ito. Sumimangot din ako. Tama siya. I know it sounds crazy but I was gonna miss this house. At lalong-lalo na si Ana. Come on Ana, we'll still be in touch. I'll get myself a new phone once I'm back in New York. Tumingin ulit siya sa akin. Hindi yun Irish. Alam kong magkakausap tayo pero ang kasiglahan ang sinasabi ko. Nung una, darating si Alexander at iniisip lang ang sarili niyang negosyo. Going for missions and stuff. Ang tanging pagkakataon na makikita ko siya o makakakuha ng pagkakataon na makausap siya ay kapag bumababa siya para kumain, ngunit dumating ka at nasanay na ako sa katotohanan na may kasama ako sa buong araw. 5 taon na ang nakalipas simula nung huli kong naramdaman yung comfort na yun, mamimiss talaga kita. Malungkot niyang sabi sa akin at napansin kong medyo naluluha ang mga mata niya. Lumapit ako sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Automatikong nagmulat ang mga mata ko. I'm really gonna miss you too Ana. Lahat ng mga chismis natin, ang masasarap mong pagkain, ang mga nakakatawa mong kwento at lahat-lahat. I really would miss you. Isang luha ang tuluyang lumabas sa aking mga mata. Humiwalay kami at natawa ako nang mapansin kong pinupunasan niya rin ang sarili niyang luha. Just then, pumasok si Mr. Black. Oh boy, this dude was the bomb. Ang gwapo kahit umaga. Good morning sir. Nakangiting bati ko sa kanya. Tumingin siya sa akin at tumango. Pinilit kong imulat ang aking mga mata. Hindi man lang makabati pabalik ang lalaki. Binati rin siya ni Ana at tumango rin ito sa kamay. Sinabi sa kanya sa wikang Italian na sinagot din niya ng wika. Karaniwang naiinis ako sa tuwing nagsasalita sila sa wikang Italian dahil hindi ko maintindihan ang isang bagay. Lumingon siya sa akin. Kailangan nating mag-usap, sabi niya at aalis na sana. Follow me. Say please first, matapang kong sabi sa kanya. Kailangan nating mag-usap. Ginaya ko sa ulo ko. Parang mga 2 years old lang ako. Tinaasan niya ako ng kilay at pinandilatan ako, dahilan para mapangiwi ako. Kailan kaya ako matututong manindigan kapag tinakot niya ang mga ilaw sa akin? Napaka-authoritative niya. Pupunta ako sa balcony. Yun lang ang sinabi niya at umalis na. Nagsimulang tumawa si Ana. Lumingon ako sa kanya, amused. What's up with you? Muli siyang tumawa. You look so small and he looks so big, yet you don't fear him at all. Lagi mo siyang kinakausap at hinahamon. Just keep on his toes, nguyain ka niya ng hilaw balang araw. Natawa naman ako sa sinabi niya. Ngunit hindi ito totoo. Natakot ako sa lalaki like hell. Well, kailangan niyang sabihin please. Hindi niya kayang utusan ako ng ganyan. Mahihirapan siyang magbago. Just go and meet him. May importante siyang sasabihin sa'yo. Please. Idinagdag niya ang huling bahagi at muling humagalpak ng tawa. Umiling ako sa amusement. I'm only going to meet him because of you. Tumawa siya at tinulak ako palayo. Basta pumunta ka na. Tumawa ako at lumabas ng kusina, naglakad papunta sa balcony. Nakasalubong ko siyang nakatingin sa pole. I wonder how his shirts fit him so well at hindi napupunit dahil sa malalaking muscles na iyon. Napunta lang ako dito dahil nakiusap si Ana. Sabi ko sa kanya na parang wala akong pakialam. How's your arm by the way? Tanong ko. I just had to. It's better now but I can't move it. At kaya kita pinatawag dito. Anya, hindi pa rin inaalis ang tingin sa Paul. I have to be at the biggest casino here in Italy tonight. There's this man, Marco De Luca, he's the owner. He's got the best heroin in the city, it's mixed with another strong powder and that's a lot of money. $30,000 for a packet cause of the other substance in it. I need it. I need all of it. There are 15 packets. I tried buying all from him, but he refused to sell it. Magiging masaya ang aking mga kaaway, pagtatapos niya at lumingon sa akin. Nanlaki ang mata ko sa hindi makapaniwala. Umiling ako. I'm not doing that. Never ever. I can't steal. And from what I can picture in my mind already, this guy is dangerous. Kahit kailan hindi ako nakakasino. They won't even let me dahil sa laki ko. Yes, he is. May mga gwardya kahit saan ngunit ligtas ka. Papalitan ng mga tauhan ko ang kanyang mga tauhan sa harap ng kanyang opisina at sa pasukan ng kasino. Iyan ay magagarantiya sa iyo ng ligtas na pagpasok. Siya ay 65 years old at may isang bagay para sa mga batang babae, kailangan mong akitin siya at alamin kung nasaan ang drugs na ito, at nakawin ito. Iyo, 65, hell no. Umiling ako at humakbang sa likod. I'm not doing it. Tawagan ang isa sa iyong girlfriends na gawin ito. Mukha ba akong sakripisyong tupa sa iyo? I'm not doing it. Sa totoo lang. Tawagan mo na lang ako kung kailan handa kang ibalik ako sa New York, hindi pa ako handang ipadala sa isang suicidal mission, sabi ko at tumalikod para umalis. It's either you do it, or your mom dies, he deadpanned. Tumalikod ako, ang puso ko ay tumibok ng 1,000 milya. What? Umikot siya at pinasadahan ng mga daliri ang buhok niya. I don't want to drag her into this because I know how much she means to you, but you've left me with no choice. You have to choose Irish. 'Cause you're supposed to do it tonight. Isang luha ang lumabas sa kanang mata ko. Bina-blackmail niya ako. Ginamit niya ang mommy ko para makuha ako. You're evil. You're a psychopath. You're a monster. I hate you so much for this. I hate you so much. Sabi ko habang tumutulo ang mga luha ko. Paano kung ako ay mapatay o ma-rape o ano? Ano ang sasabihin mo sa aking ina? Walang mangyayari sa you, Irish. You'll be protected all round. I need you to do this for me. Ikaw lang ang makakapasok at makakakuha ng drugs. Sabi niya na parang masakit sa kanya pero mas alam kong madala sa boses niya. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng impormasyong kailangan mo. I hate you so much, sabi ko sa kanya at naglakad na palayo. Paano ko napasok ang sarili ko sa gulo na ito? Sa bawat hakbang niya sa unahan, 4 pa ang nasa likod niya. Tumakbo ako papunta sa kwarto ko at isinara ang pinto. Oh mom! Hindi ako lumabas ng kwarto ko. Umiyak ako ng umiyak ng umiyak. Psycho talaga ang lalaking iyon. Kahapon, natuwa ako na umuunlad siya tapos kailangan lang niyang ihulog ang bomba. Paano ko magawang akitin ang isang 65 taong gulang na mapanganib na lalaki? Italian for that matter. Paano kung sinubukan niya akong halikan o higit pa? Masusuka ako for sure. Ipinikit ko ang mga mata ko, at sinubukang matulog sa sakit na nararamdaman ko. Sa tingin ko ay nakatulog ako ng mga 2 oras o higit pa, hanggang naramdaman kong may yumakap sa akin. Iminulat ko ang mga mata ko, at nakita ko si Ana na nakangiti sa akin. It's about time, Irish. Malungkot niyang sabi at umupo sa kama, malapit sa akin, hinimas ang buhok ko. Nag-aalangan akong umupo, tumingin sa kabilang side ng kwarto. Ayokong tumingin sa kanya dahil naiiyak na ako. I don't want to go, Ana. I really don't want to. I know you don't and I don't want you to, either. But if the boss wants you to, may mga dahilan siya. Kilalang kilala ko si Alexander Irish, at sa nakita ko, siya, hinding-hindi malalagay sa panganib ang buhay mo. Kaya kung desidido siyang pumunta ka sa kasino na iyon, may mga dahilan siya, mahinahong sabi sa akin ni Ana. I tried talking him out of it pero hindi siya nakikinig. Lumingon ako at tumingin sa kanya. Gusto ko talagang maniwala sa sinasabi mo pero hindi ko magawa. Super natatakot ako. Can't you go, Ana? I don't even speak Italian. Sinubukan kong mga tuwiran. Umiling siya. Si Marco ay kalahating Ruso din, at alam mo kung gaano ang galit ng mga Ruso sa mga itim. Sila ay mapahamak na racist. Huwag mag-alala, mahusay siyang nagsasalita ng Ingles. She said so confidently. Paano mo nalaman ang tungkol sa mga taong ito? Naguguluhang tanong ko. Ngumiti ulit siya sa akin. It's a complicated story, and I love to tell you but right now, we need to get you ready na. Sabi niya na tumayo at doon ko napagtanto na may 3 kahon malapit sa legs niya, na nakaayos sa magkakaiba pang sukat. Sinabihan niya akong mag-shower at nag-aatubili ako. Nang matapos ako, sinabi niya sa akin na kailangan kong magsuot ng panty lamang since may built-in bra na yung dress. Hindi naman ako nahiya magbihis malapit sa kanya. Parang kapatid ko na siya noon pa. She reminded me a lot about kay Diana. Inabot niya sa akin ang malaking kahon. Binuksan ko yun at nakita ko ang isang napakaikli na dark blue na backless na gown. Sinuot ko ito at niyakap nito ang katawan ko ng maayos pero ako. Nadama kaya hindi komportable sa loob nito. Nakalabas ang buong likod ko at ang gown ay natapos ng ilang pulgada sa ibaba ng aking puwitan. It's too revealing, Ana, I can't wear it. Yes you can and you will. That's the whole point, you need to seduce that man after all. Medyo natatawa niyang sabi para gumaan ang mood. You have a amazing figure. I'll do anything have that kind of killer body, girl. Halos maiyak ako sa naisip. Sana lang hindi niya ako subukang hawakan, or I'm gonna kick out his old brains. Katulad ng pagsipa sa kanyang mga lumang bola hanggang sa mapunit ang mga ito. Napaisip si Ana, sabay abot sa akin ng medium-sized na box. Mukhang ginawa para sa'yo yung gown na yan. Ang sexy. Kinuha ko yung box. Ang mga bola ay mga testicle diba? Tumango siya, tumatawa. Iyo, Ana nakakadiri. Wala akong sinisipa dyan, gusto mo hawakan siya ng mga paa ko dyan. Napasigaw ako, napapikit ako sa naisip. Hindi na napigilan ni Ana ang sarili, naghi-hysterical na siya sa pagtawa. You're so naive and innocent. Parang hindi ka lumaki sa Amerika. Tama siya, maraming tao ang nag-iisip ng parehong paraan. Hindi ko siya pinansin at binuksan ang box. Ito ay isang pares ng itim na 5 pulgadang stilettos mula sa Guess. Ito ang kanilang pinakabagong modelo. Wow! Paano mo nalaman ang laki ng sapatos ko? Nagkibit-balikat siya, ginamit ko yung flip-flops mo. Natawa ako, seryoso, karamihan sa mga tao ay bumibili ng mga flip-flops na talagang mas malaki kaysa sa kanilang mga paa. Paano kung yun ang ginawa ko? Muli siyang nagkibit-balikat, salamat at hindi mo ginawa yun. How does it feel? Tanong niya. Sinubukan ko ang mga ito at nakakagulat na napaka-komportable. Perfect. Good. Now let me get on with your makeup. May ginagawa akong something heavy para magmukha kang ibang tao. Sinabi niya sa akin at kinuha ang huling kahon, dinala ito sa mirror stand table. After about 30 minutes, tinignan ko ang sarili ko sa salamin pero nagpipigil ako ng hininga dahil ibang babae ang nakita ko na nakatingin sa likod. Napakagaling ni Ana. Pinalabas niya ang aking mga mata gamit ang dark mascara at eyeshadow, ginawa niyang mas buo ang aking mga labi gamit ang isang velvet shade ng lipstick at napakahusay na inayos ang aking mga kilay. Ngayon, para sa pagtatapos, ang iyong mga contact. Sabi niya sabay bigay sa akin ng isang maliit na transparent box. Hayaan mo akong tulungan ka. Iminulat ko ang aking mga mata ng husto at sinubukang huwag kumurap habang tinutulungan ako ni Ana sa mga contact. Itim iyon, natatakpan ang asol na dagat kong mga mata. Ngayon walang makakakilala sa iyo. Ipinagmamalaki niya ang kanyang trabaho. Tumayo ako at naglakad papunta sa floor-length mirror, hinahangaan kung gaano ako kaseksi pero permanente pa rin ang bukol sa lalamunan ko. Gusto ko na lang gumapang sa kama at kalimutan ang lahat. Nag-excused si Ana at lumabas. Narinig kong bumukas at sumara ang pinto, saka bumukas ulit. Baka may nakalimutan si Ana. Nakatalikod ako sa pinto kaya hindi ko nakita kung sino ang pumasok, pero natigilan ako nang makuha ko ang pabango. Siya iyon. Ramdam ko ang mga mata niyang gumagala sa katawan ko. Sana lang hindi siya nakatitig sa puwet ko since it looked really big in this skimpy dress. Lumingon ako at oh boy, walang kahihiyang hinubaran ako ng mga mata niya. Namula ako ng husto. Dumako ang mata niya sa dibdib ko, tapos sa labi ko. Maaari ba akong mamula ng husto? I cleared my throat. You look ravishing. He blurted out at muntik na akong mabulunan. Excuse me, did he just say that? Talagang papasukin ka ni Marco De Luca sa kanyang silid sa ganyang look. Sabi niya na ikinakunot noo ko. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang buhok ko. I don't know what he was doing since I was busy drooling sa sobrang lapit. Hinawakan niya ang buhok ko na parang inaayos ang mga loose strands at ang sarap sa pakiramdam. Tapos humakbang siya sa likod at tinignan ako sa mata. Your name is Alexandria Mei. You're the only daughter of Jian Mei. You've always have a thing for him, Marco, and you want to have a taste of him tonight. Ihahatid ka niya sa kwarto niya, tell him you want to spice things up, hilingin sa kanya na ipakita sa iyo ang layon dahil narinig mo sa iyong ama na ito ang new merchandise in the market. Magbubuhos siya ng kaunti sa mesa, kung hindi mo dapat malanghap o matikman ito ay iinom siya at matutulog, pagkatapos ay kunin mo ang lahat ng 15 packets ng layon at lumabas ng hindi hinala. Aniya sabay abot sa akin ng isang maliit na bag ng puting pulbos. Hulaan ko ito ay para sa pagtulog. Napalunok ako ng kinakabahan. Paano kung ang mga bagay ay hindi gumana gaya ng plano? May plan B ba? Tanong ko, hindi talaga masaya. Hindi ko gustong pumunta. If things turn out wrong, I'll know and you'll out of that place in no time. He said casually and then to my surprise, nilagyan ng necklace ang leeg ko. Medyo kakaiba pero maganda lahat. Ito ay isang recorder, makikita ko kung nasaan ka at kung ano ang iyong ginagawa. Isuot mo rin itong earpiece, kaya sasabihin ko sa iyo kung ano ang gagawin. Tumango ako na parang bata. May itatanong lang ako sa iyo. Tumango siya. If I don't make it out alive, alagaan mong mabuti ang mommy ko, si Nadayana at Kenny. Isang walang kwentang tawa ang pinakawalan niya, you'll come out alive. This is the easiest mission ever. And if it helps you feel better, I'll be with you throughout. Sabi niya habang ang mga mata niya ay patungo sa dibdib ko. Napalunok ako ng kinakabahan. Tama siya, nasa dibdib ko ang recorder. Nakita ko kung paano nagdilim ang mga mata niya. You need to leave now. Tumango ako at sabay kaming lumabas ng kwarto, bumaba na. Medyo sumama ang pakiramdam ko dahil hindi niya ako pinuri. May itim na limo sa unahan at nagulat ako nang pinagbuksan ako ni Mr. Black ng pinto. You'll be fine. I'm with you. Kinakabahan akong tumango. I hope so, Mr. Black. Sabi ko at sumakay na agad sa sasakyan na umandar ka agad. Smooth way to die. At dito na po, nagtatapos ang part 16 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and stay safe.